Natayog na. Natayog na? Oo, natayog na. Pinasa ko doon eh. Hindi pa, malayo pa sa tubig. Biglang. Nakin malalim diyan. Sampis tao. Malalim man eh. Dito sa tabi. Malalim po bukid eh. Natayog na. Kabilis ng pagpasok. Bilis ng pagpasok ng tubig. Natayog na. Bilis na yung pagpasok ng tubig. Yun kabukid at may dala akong itak at ako'y mangunguha ng niyog. Hindi namin pamain sa ginagamit namin pantrap ng alimango, hipon at saka isda. Kaya kami kukuha kabukid ng niyog. Ayun yung paborito ng mga hipon. Tapos lalahakan din namin siyempre yung pamain para sa alimango at saka sa isda. Kaya si tatay, dali kukuha mo na si tatay ng panong. Ganda na, nakuha ng kawayan. Kaputol na si tatay ng kawayan. Mainit nga pala kabukid ng panahon. Mainit pero mahangin naman kabukid. Si tatay, nililinis na yung kawayan. San kabukid at susungkit si tatay ng niyog. Dalawa. Tatlo. Bigyan tatay. Bigyan ito Nakatatlo na kabukid. Hindi ka bukid, ayaw madaglag. Tama na yan. Tama na yan. Diyan mo tayo panungkit. Pag ako kahuli, saka na sakitin. Ito yung nakalog. Ha? Oo, nakalog. Ano yan siya? Tama na ito. Tama na ito. Aba, kung mabigat, di ko kaya. Ito, parang magano ito mas. Hindi nakalog. Ito, hindi nakalog ito eh. At yung kabukid, nakakuha na tayo ng niyog. Kaya kaya nga pala namin ilalagay ulit ni tatay mamayang hapon, mga alas 4 o alas 3. Yun lang kabukid at aking patatapasan o babalatan. At tapos yung laman nito ay aming ihaw para mabango. Yan kabukid at nabalatan ko na itong niyog. Masarap nito yung sabaw. Yung kabukid at nagdikit na tayo ng apoy at ating ihawin na yung niyog na gagawin natin pamayan sa ating panguhuli ng hipon. Yan, pinipisang-pisang ni tatay yung niyog. Hanggang ito nga pala kabukid, yung pisang-pisang na niyog. Ihawin nito doon sa apoy. Pag naihaw na yan, saka namin lalagay doon sa miyan. Ginagamit namin pang trap. Ito ay pang pabango sa hipon. Kabukid at ito na yung ating napisang-pisang na niyog. Ating lalagay dito sa nagbabagang bunot. Ihawin yan diyan eh. Hanggang yan, kabukid, hanggang masunog ng kaunti. Yan kabukid, ito na ito. Ahunin ko na. Masunog na lalo. Tama lang ito. Yan kabukid, ito na yung luto. Ito na rin pa ito ng maliliit. Yung maliit lang, yung katamtaman lang. Mga ganun lang kalaki kabukid. Yan kabukid at sa paglalagay na lang ulit sa lambat. Yan kabukid at ating titila rin itong niyog ng maliliit. Ang kabukid at ito na nga pala lahat yung tinilad-tilad na inihaw na niyog. Tara, samahan nyo kami magbuntog ni tatay sa pakatan. Ang kabukid at malapit na nga pala kami sa pakatan ni tatay. Yan, ito ibubuntog namin ito. Di ba yung mga una kong vlog, laging pamamandaw na lang ako. Hindi ako nakakasama pagbubuntog nito. Ngayon na kami ng dalawa ni tatay, ibubuntog namin, kasama na ako. So, buhat ka mabigat. Si tatay, malapit na kami sa pakatan, kabukid. Yan kabukid at nandito na pala kami sa loob ng pakatan. Yung kabukid, bagong sibol na
Nabungaw. Yan si tatay. Tara kabukid. Buntog na natin. Yan, kabukid at si tatay muna lulusong, baka malalim. Gulo. Binabatak ni tatay pa. Yan kabukid at yung isa pa lang aming kinakabit at mamaya ko na videoan at di ko mabibidyoan at malalim yung tubig. Ito naman namin lalagay yung isa. Yung si tatay. Parang mababaw dito. Malalim diyan. Parang daan na naman tao dun. Kabukid dito kami. Tayo doon sa unahan ng konti. Doon na sa itaas sa konti. Doon kaya, baka naman dito. Oh, malinis dito. Baka binabuntahan lagi ng tao. Ano yung ano? Nakakabig ko. Oo. Dito daanan niya tayo. Kamakuhala lalo. Ano yung bukid doon? Pupunta kami sa unahan. May pinaglagyan. Wala din. Nakasandalo yung ano. Tubig. Wala kami sa taas na bukid. Mana kayo malalim diyan. Sampis tao. Malalim man dito sa tabi. Ang kabukid dito namin lalagay. Diyan, sa gilid diyan. Sa yung inapakan. Malalim po bukid. Ay, lalagay. Dito na lang Ano? Dito. Yung kabukid at dito na namin lalagay isa. Para magkano lang sila, makalapit. Malalim dito eh. Malalim na eh. Ha? Malalim na. Kabilis ng ano. Pagpasok ng... Kabilis ng pagpasok ng tubig. Baka naman siya mga din. Ano, okay na? Lungkot si tatay. Tingnan. Okay. Ano? Okay na? Yan. Kabukid at abangan na lang ninyo kami bukas. Ako na lang pala at abangan na lang ako bukas. Kabukid, mamamandaw at ako na lang daw mag-isang mamamandaw eh. Si tatay hindi makakasama at magpapatubig sa palayan. Ano na, natime na. Imbes na yung pagpasok ng tubig. Natime mo na. Oo, natime na. Yung cellphone nga tinusok ko din kanina eh. Tinusok ko hindi pa ano eh. Pinasa ko dun eh. Hindi pa malayo pa sa tubig. Biglang. Yan basta. Bukas successful to. Yun, papanig na kami dun sa taas. Yan kabukid, hanggang dito na lang ating video. Tapos na namin ibuntog yung pantrap na dalawa. At update ko na lang kayo bukas. Yan kabukid, doon sa may nangingitim na yun. Yung gubata na yun, doon kami nagbibit. Doon kami nagbubuntog ng pang-trap ng alimango, hipon at saka palos. Pakalayo kabukid. Yun lang kabukid at sinabi ko lang sa inyo.